Isa naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. May mga nagtatanong sa akin, ano ba yung maganda? Bumili ka ng kondo, magtayo ka ng bahay sa isang lote, o bumili ka ng house and lot? Okay, di pagkwentuhan natin sandali. Tingnan natin itong tatlong tatlong bagay na to, no? Yung pagbili ng kondo, yung pagbili ng house and lot, tsaka pagbili ng lote, tapos pagpapatayo ng bahay sa tatlong areas, no? Tatlong areas. Ano-ano yung areas na ito? No? Una, yung design, no? Kasi tingnan natin siya sa point of view ng isang architect, no? Siyempre kaming mga architect, particular kami sa design, paano ginawa yung disenyo nung building at nung structure na yun. Okay, so tingnan natin yung design, no? Tingnan din natin yung experience, no? Siyempre pagka nandun ka na sa loob ng design, yung built environment, ang kasunod niyan yung experience, no? So tingnan din natin doon sa experience. Tapos yung pangatlo, ito importante, cost. Yan, so ikot tayo dun sa tatlo lang, no? Tingnan natin tong tatlong bagay. Yung condo muna, no? Yung design ng condo. Paano ba dinesign yung condo? Generally, ang condo ay isang mid-rise hanggang high-rise na structure na nasa metropolis na, no? Nasa karaniwan, nasa central business district ng isang city o ng isang lugar, no? At highly dense, no? Maraming nakatira, no? At maraming nangyayari doon sa lugar na yon, no? Kaya kailangan ang high level ng security. Kaya paano dinesign itong mga condominium na ito? Meron siyang common areas, no? Una, bago ka makapunta doon sa sa unit mo, papasok ka muna sa lobby. Meron siyang main lobby, no? Tapos kapag ikaw naman ay may sasakyan, merong basement parking ito, no? At meron ding ground parking, no? At pagkatapos, kung ang unit mo ay sa pinakamataas, gagamit ka ng elevator, no? Meron siyang common na hallways, at yung baba mo, meron kang nakatira doon sa baba. Sa taas mo, meron ding nakatira doon. Unless, nandun ka na sa penthouse, no? Sa pinaka-tuktok na units, no? Tapos, ang view, karaniwan, meron kang view ng city, no? At walang pakialaman ng iyong kapitbahay, no? At ang design ng iyong unit ay simple lang. Nagsisimula siguro yan sa mga 25 square meters pataas. Meron sigurong studio, merong 1 bedroom, merong 2 hanggang 3 bedrooms. So, depende kung gaano kalaki ang unit mo. At dahil sa design nito, masasabi natin na high security, high level ng security ang mga condominium units. Bago man makapunta dun sa unit mo, kung may bisita ka, hindi ka agad siya makakadiretso dun, no? Hindi rin siya makakagamit ng elevator paakyat kung wala siyang keycard, no? Kaya masasabi natin na mataas yung level ng security sa isang condominium. Kaya lang, ano ang downside, no? Dahil bago ka lumabas sa building, no, dadaan ka muna sa hallway, no, mga common areas. Kaya ang challenge sa mga condominium ay kapag ka-emergency, no, mahirap ang exit. Isipin mo, kung may mangyaring emergency like lindol o kaya sunog, paglabas mo ng pinto mo,
hallway yon, no? Gagamit ka pa ng stairs pababa. O kaya, hindi mo syempre pwedeng gamitin yung elevator sa mga situation yon. So, mahirap yung egress o yung exit in case na mayroong emergency. Ayun yung nakikita ko doon sa downside ng isang condominium building. Doon naman tayo sa house and lot. Pag bumili ka ng house and lot, normally ang mga house and lot ay nasa isang village, nasa isang subdivision, no? Na nandyan din yung ilang mga amenities kagaya ng sa condominium. Nga pala, yung condominium meron din yung swimming pool, no? Meron gym, at meron mga restaurants, no? Yan yung mga high-end na mga living na mga lugar. Condominium yon. Sa mga house and lot naman na nasa subdivision, at least meron niyang basketball court, may chapel, merong clubhouse. Meron, syempre sa clubhouse, karaniwan merong swimming pool. Okay, sa design, ang karaniwan, no, kung mid-range yung subdivision, pare-pareho yung bahay, no? So, yun yung downside no. Kapag ka bumili ka sa ganun, no, yung medyo economical na mga subdivision, no? Pero syempre kung mga high-end yung mga subdivision at nakabili ka sa isang developer na nagba-buy and sell, chances are iba yung design ng bahay mo. Merong theme, meron siyang design theme, no, sa isang high-end na subdivision. Merong Mediterranean, Modern Asian, Zen, depende, no. At syempre kapag bumili ka ng house and lot, hindi yan yung talagang masasabi natin na gustong gusto mo, no. Hindi naman ikaw yung nag-isip kung ano yung mga makikita doon, no. Wala ka namang participation sa design, no. Kaya kung ano yung naabutan mo, yun na yun. So yun yung siguro downside yun para sa ilang kaso. Pero yung iba gusto nila yun, no. Bibili na lang, babayaran, tapos titirahan na nila. So kung gusto mo talaga na mabilis na bahay, mabilis kang makalipat, okay ito, yung bibili ka ng house and lot. Syempre sa bakanting lote, kung bibili ka ng lote tapos magpapatayo ka ng bahay, syempre kukuha ka ng architect na magdi-design ng bahay mo. So yung design hindi mo pa alam, no? Pero isa ka sa mga bubuo ng design. Tutulungan ka ni architect na maihatid ka doon sa gusto mong design na titirhan mong bahay. Kaya masasabi natin na kung design yung pag-uusapan, no, mas may malaking opportunity na masunod yung gusto mo. Syempre, kapag bibili ka ng lote tapos magpapatayo ka ng bahay. Experience naman, no? Ano ba yung experience ng nakatira sa condo? Syempre, high-end yan, no? Medyo pa-lifestyle. Pagbaba mo, andun na yung mga needs mo, no? Andun na rin yung trabaho mo. Kasi karaniwan yung mga condominium nakalocate ngayon sa mga central business districts, no? Mga CBDs, no? Nandyan na rin yung mga mall, restaurants, no? At may enjoy mo yung mga amenities kagaya ng binanggit natin kanina, yung pool, yung gym, at kung ano pa yung amenities na nandyan sa condominium mo, no? At may mga condominium units na mixed use, no? Nandun na rin, may mga office space na rin doon sa kanilang building, kaya maaaring doon ka nagtatrabaho sa office, tapos pag-akit mo, bahay mo naman. Yung convenience, no? Yun ang number one na hinahangad ng mga tao na bumibili ng condominium unit, no? Yung convenient living. Ayan. At syempre, dahil kumpleto na yung lugar na yon, hindi ka na magta-travel. Maganda yung yung mobilization mo. Halos doon ka lang gumagalaw sa area na yon. Baka hindi mo na kailangan na gumamit ng public transport papunta sa mga pupuntahan mo or gumamit ng personal mong sasakyan. Kaya yung iba naglalakad na lang kapag nakatira sila sa
condominium. Kaya lang, ang downside nito, no, hindi madali na i-customize yung unit mo. Hindi rin madali na magpasok ng mga kung ano-anong mga gamit. No? Kailangan pumunta ka sa admin, kumuha ka ng form para pasok ka ng mga gamit, pati mag-pull out ng mga gamit. No? Hindi ka rin basta-basta pwedeng gumalaw ng walls. Hindi pwede yun, bawal yun. No? Kapag ka magdidrill ka ng butas, may isasabit kang shelves o frame, magpapaalam ka sa admin. Kasi sabi nila, kapag bumili ka ng condominium, ang binili mo ay hangin. No? Hindi sa'yo yung sahig, hindi sa'yo yung walls, hindi sa'yo yung ceiling. Sa'yo lang yung hangin doon sa loob ng unit na yon. No? Pero, kung ang hanap mo nga ay convenience, ito yung para sa'yo. Condominium. Sa house and lot naman, experience. Siyempre, may enjoy mo ang outdoors. No? Hindi ka gaya sa condo, pagbukas mo ng pinto, wala kang makikitang kapitbahay, ang makikita mo ay hallway. Pagkadungaw mo sa bintana, ang makikita mo ay ang city. No? Sa house and lot, pwede mo maging friends yung mga kapitbahay mo. Pwede kang mag-alaga ng pets, magpasyal ng aso o pusa. No? Pupunta ka sa park, pupunta ka sa playground, pupunta ka sa gym, pupunta ka sa court, no? Makakapag-jogging ka. Yan. So, yung neighborhood feel, no? May enjoy mo yan kapag bumili ka ng house and lot. At kung magde-decide ka naman na medyo i-modify mo yung design ng yung bahay, pwedeng-pwede. Kuha ka lang ng permit sa homeowners, kuha ka ng building permit, at malaya kang gawin kung ano ang gusto mo na modification doon sa yung house and lot. Isa pa, yung parking mo nandyan lang sa bakuran mo. Hindi kagaya sa condo, yung parking ay may bayad din sa basement o kaya ay sa itaas. So yung mga dala-dala mo, pwede mo lang idiretso dun sa bahay. At yung parking mo ay talagang sa'yo yan. Yan. Tapos yung security naman ng isang house and lot, nakadepende sa'yo yan kung paano mo isi-secure yung property mo. No? Nasa yan kung anong i-install mo dun sa bakuran mo para maging secured. No? Hindi nga lang kagaya sa condo na mayroong 24/7 na security guard. Dito sa house and lot, asahan mo yung security guard na rumoronda o kaya yun nandun sa gate. No? Meron pa ring certain level ng security. No? Hindi lang kasing taas ng security ng condominium. Kaya masabi natin okay pa rin, no? Yung house and lot. Kung bibili ka naman ng bakanting lote, kung ang experience ng pamumuhay doon ang pag-uusapan, ikaw rin ang masusunod. Paano yung gusto mong experience doon sa bahay na yun? Edi, ikaw rin ang masusunod. Ipapadesign mo kay architect yung bahay. No? Gusto mo ba mayroong magandang garden? Gusto mo ba may roof deck? Gusto mo ba maluwag? Gusto mo ba open planning? No? Nasa iyo yan. No? Kaya yung experience, ikaw rin ang magdidictate. No? Yung experience na ikaw ay titira sa iyong designed na bahay. So, malaya ka. No? Hindi ka nakakahon. No? Kagaya sa condo o kaya sa nabili mo na bahay. Hindi ka nakakahon doon. No? Meron kang free hand na gawin kung ano ang gusto mong ma-experience doon sa ipapagawa mong bahay. No? Maraming opportunities. Kapag ang gagawin mo, bibili ka ng vacant lot tapos tatayuan mo ng bahay. Medyo may downside lang yon, no? Kasi hihintayin mong matapos yung bahay, no? Yung sakit ng ulo na nakikipag-deal ka sa mga tao, sa suppliers, o kaya sa contractor, no? So yun lang, no? Pero ilang months lang naman yon, no? Kapag na manage mo naman mabuti yung construction ng bahay, worth it naman, sulit naman. No? So, merong konting
merong konting waiting time, lead time, no? Para ma-experience mo yung pamumuhay doon sa pinatayo mong bahay. Cost. Ito yung isa sa mga pinakamahalaga. Baka sa iba, ito yung pinakamahalaga, no, na consideration, yung cost. No? Ang totoo, mahirap Mahirap bigyan ng fixed na analysis yan. No? Bakit? Kasi depende yan sa location. Maaaring yung condominium unit na 50 square meters ay mas mahal sa isang bahay na 150 square meters na nasa labas ng city. Sayo, no? Yung nasa suburb, no? O nasa downtown, no? Okay. Maaari rin naman na yung house and lot na nasa same vicinity ng condominium ay mas mahal kaysa sa condominium unit, no? Kasi nasa same vicinity sila. Siyempre, karaniwan yung mga condominium ay nasa high density na mga lugar, no? Highly commercialized. Therefore, mas mataas yung zonal value ng mga properties, no? Kaya pwede na yung house and lot na nandoon sa same vicinity ng isang condominium ay mas mahal. Pero pwede rin na yung vacant lot ay mas mahal kaysa sa house and lot at saka sa condominium kapag syempre yung location niya ay yung mga first class talaga na village, di ba? Syempre. So yung presyo ay variable yan Hindi natin may pagkukumpara talaga, no? Pero most of the time, mahal ang condominium unit, no? Kung ang pag-uusapan natin ay yung prime location. Tapos kung i-compare mo siya sa bibili ka ng mga properties na house and lot man yan o lote na nandoon sa labas na ng Central Business District. Halimbawa, nasa Ortigas yung condominium. Natural, mas mahal yung unit doon compared sa kung bibili ka ng house and lot na nandoon sa Antipolo, no? Nandoon sa may Taytay, nandoon sa Cainta. Siyempre, no? Pero pwede na maging magkasing halaga yung condominium unit doon sa Ortigas kung bibili ka naman ng house and lot dito sa may Quezon City, no? Na malapit na sa Ortigas Center, no? O kaya part na nandoon na sa Libis, no? Siyempre pwedeng pwedeng mas mahal yun, no? Pero yun nga, gaya ng binanggit ko, most of the time mas mahal talaga yung condominium, no? Compared sa pagbili ng mga properties na nasa labas naman ng mga business district. Kaya itong mga sinabi natin ay lang ito, no? Guide lang. Ikaw naman talaga ang magdi-decide niyan. Ano ba yung gusto mo? No, gaya ng binanggit natin kanina. Kung ang gusto mo talaga ay convenience, malapit sa lahat, nasa heart ng city, hindi ka na masyadong magta-transport, no? Kung magandang mobilization wika nga, syempre sa'yo yung condominium. Kung gusto mo, masusunod mo yung gusto mo, yung experience na gusto mo, yung design na gusto mo, at yung cost na gusto mo, dun ka bibili ka ng lote, tapos patatayuan mo ng bahay. Kung gusto mo naman, mabilis kang makakalipat, no? At kung hindi masyadong mahalaga sa'yo na masusunod yung design na gusto mo, tapos merong mga instant na kakagad, kapitbahay, no? Okay yung house and lot. Kaya nasa iyo pa rin yan, no? Pero sana nakatulong yung analysis natin, no? Yung comparison, no? Para magkaroon ka ng general na idea kung ano ang maaasahan mo sa design, sa experience, at sa cost nung tatlong nabanggit natin: condo, house and lot, or magpatayo ka ng bahay sa isang lote. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood at mga nag-subscribe. Kung hindi ka pa nagsusubscribe dito sa channel natin, pwede mong gawin yon.
ini-invite kita. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod, ako po si Architect Ed. Mag-iingat po tayong lahat. Bye!